Mga guys, so naabot na jud ang closing karon. Welcome ka sa ako ang video karon. Mag-closing ako sa ako ang nga daycare. Kumanaw, dala ako rin. Atangin niyo ang amo ang closing karon. Let's go. Wow. Busy kayo ako ang mga supportive kayo. Nay among konsyal nga nagpasingog itaon. Konsyal gina. Diba ang whiskey chairman. Desa among MC oh. Among MC de Crispin. Garwasis. Oh, salamat kayo sa mga supportive kayo sa ko ang closing karon. Mga mama. Hi! Hello! Ang good siyang aktibo sa kayo. Nagtao na sila sa decoration. Busy kayo. Mong iski chairman. Konsihal Terwins. Salamat sa pag-support dito ninyo. Sa ako ang closing program karon Dawa. Decorate. Wow, kakulal po sa ito ang mga officials, oh. Ano yung official? Solution na yun sila. Dili day. Alam na sila. Kaya gikuha na day day Angelin.